Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Habbaba ilayna al-iman. Wa zayyanahu fi qulubina. Wa karaha ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Allahumma ja'alna minar rashidin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Syahadatan tunjina min azabin alim. Yawma la yanfa'u malu wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga loksami, mga pagariami, tumatandang sa matano sa pamamakingan. Sagyang kaya mapia gawi, mapia oras, mapia kapipita. Si sagyang kaya ingada Jordan, naguso malilibet taon na mga ingad. Nagu mapia kanusan mambu kadaun daw sa ingada Pilipinas. Panintano si iku Allah subhanahu wa ta'ala pala-palaya mapipi ang mga ginawa niyo. San si ko mga turugan niyo, nagusi ko mga rompa na iyo. Allahumma amin. Ging kaya kuan live tano ako ging kaya bangsa tano pagari niyo si Sheikh Magister Muhammad Ismail na mga sompat na ya o mga da'wa tano o di na mga sompat niya mga bendingan tano kalo-kalo na di tano di ikanggunan so oras tano sa ging kaya dunia kagi sa tano na tamatanggat tano pagawa tano busagi ang kaya dunia na so tigtano siya ka panamukan so dunia na panamukan mamuso alungan na maori o yutod no so ayaman na niyan na yang kaya live video tano na ayaw tambugan tano sa usayan yin siya ko koreksyon yung abuo na yang ko tatira na kapamaganta o di na kasuruyan anta kagiyang ko to kasuriman tadya so sa tigo bahasa Arab naguso mga salakawron ay manan yan na paka-prekraks tanod ng kapugusayaw ng kaya sektano si Koreano kapapasadakan tero kakagi opa maka manusia ari seko lagi nga kapamaganta kasuruyan kasuriman na pamaka manusia na makapsugusagup sa paras. Okay, pamana wala ido kumbal-kambal. Lagi lain magari ribu yang ngawan kapamaganta kasuruyan naguso mga salakaron na pakaprakraksen nga esekta no si Koreano kwan tunay ni ba kapaka kidawag na anong saging kaya kwan dalaga no suara. Mga bangsami, mga pagariami yung kaya kapamaganta na isad na ya apaka antior ko di mapagamal o manusia. Ayad na ibaratian o di na ayad na adalil na igira di puasa so manusia. Igira miya maso Ramadan o di na antakadis kanyan di puasa sa mga tatawa sa puasa na napanananggilan yan o bas kanyan di makapamaganta kakagi ayami tutur oto na kebatalian so Ramadan. Kebatalian so puasa. So ayman na yan nakapamaganta na kebatalian so puasa o tao adi puasa. Gitu isa sakit ang oto ayman na yan nakapamaganta. Kalayan ni ayman na yan na kalayan ni rarad kaayad na kebatalian na so puasa o tao adi puasa. Malaka pa ang teoryan. Dito isa ba pa ad na mialoy tao adi puasa ada amya sukatin sa iyong tapuasan yan aramwar sa kia oriron ako kia ongusiron ay sabab yan napada sabab yan naging kotwa dan yan pananggila iso din yan di kapamaganta yung kaya kapamaganta mga pagarya mga loksami mga pagaryami na pansa mialoy ad namin isa si ko mga sahabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam o di na Peter o Nabi sallallahu alaihi wasallam inwatiyan katawan niyo anto na Peter o nakapamaganta. Katawan niyo anto na Peter o nakapamaganta. Tigo mga sahabaw Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu wa rasuluhu a'lam. So Allah agususugoy yan lebirun mataw.
Tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ayap tero nakapamaganta na sa kanya so ay man ani nakaaloyang ka si iko pagaring ka kosay ay ipkagudien. So kaaloyang ka ko say ay ipkagwado pagaring ka na sa kanya nakapamaganta. Tigo isa ko mga makadadar pa ay gida katiyan niya Rasulullah amay kagiyang ko to adiya kan diteroon na titu sisi ko pagariakan ang utangan ni nadia kan diteroon. Na piuragal bagian. Piuragal bagian. Ay gida katiyan niya Rasulullah amay kagiyang ko to adiya kan diteroon na piura sisa giyang ko tapagariakan. Oh. Natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amay atigyang ka iyang ko to say adi nga diteroon na titu matatagos iko tawa totompan kay barat nasab na ratigo Nabi sallallahu alaihi wasallam amnya pamagantaas kanya. Amay man ratigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ka yung ko tasay adi nga diteron na kanabon matatago nasab na ras kanyan na kaya tuhuman ka. Kaya tuhuman ka sa kanyan. Sama no to na sosay apagaloy na ka atitu matatago sa yung to pagaring a Muslim na gito na kapamaganta. Na sosay adi nga diteron na kanabon titu matatago na tihuman ka. Katuhuma. Oh. So tira na kaya tampuan malagi ito. Oh, hiyo to. Kaya tampuan na kas kaniyan sa kanaban yan. Ula-ula. So kung mga una mga tao, yang una amya ginataw sa iko dunia na aya pada ada tiran orfiran na pamatiyan na pamatiyan atiruang la qult inna fulanan thawbuhu qasir. Udi natin na ina thawbahu tawil. Na ini itong irano to sa ay manan yan na gihiba. Ini itong irano to sa kapamaganta. O man tiro na kangota siya sigira nang yung tabang alaian tanitar niya na mababa o di na matas. Oh. Na ini itong irano to sa kapamaganta. O man na faida zakarta an thiyabihi yakunu ghiba. O man tiro na kangota pa yung tanitar niyan, pipa pa nga sunditar niyan. Namin itong irano to sa kapamaganta. Sama na to kaya may tuwa. Uy. Kita lingan ro. Sama na to Sheikh Abu Delami na ketusan nga naging to qaida fiqhiyya tira na dalalatul fi'li ka dalalatil qawl. Oy. Kumana so may tuturo o galab ka kuan. Sabi sa gingo to kaya po pa ito nga si ko pagaring minggula lang ko galab ka na detarno kaya po pakita ko na minggula lang si ko katero. Marayag ito, marayag. So, miya karera ng takyaw sa nang bangsatan, kuan, piyaka puso di sa yung takaida. So, gito tigilan ipa mana initugiran to sa kuan kapamaganta, natigin man na fakay fa idza zakarta an nafsihi. Fakay fa idza zakarta an aibi nafsihi. Itimita taraw. At yun itong irano to sa kapamaganta ay pitero ka na so sisipya tanong liter niyan na ay panangot ay napagaliw na ka na so titu matatag sa yung tama no siya mana pipa para ito ka ng ginamis mo ginawa niya na titu to kapamaganta. So ginani sabab ayamanan yan na miyakarata-rata sipat ang kaya kapamaganta kaumano pagidetan no so kaya pangadunwala pagidetan no so kaya pangadunwala. Napamakasakan na. Napamakasakan ni Mia dun sa ginawa kan mismo. Napakalawan na ginawa siya ko lang ano inad. Pagarta na pipi ginawa. Kuha na sa pawing. Kasakan ni Mia dun sa ginawa kan. Ibarat mo. Nakagiim niya nga dun na swalla. Dabatan ron kapar. Kad na inad niya na maputi. Ad na inad niya na maitam. Ad na inad niya na tunay ni ba pandak na inad niya na malambagat yung mga iranon. Datanda kapartano si ko kaya pangad wallahu subhanahu wa ta'ala. So ayamanan yan na ayad na taralbi na pamamagay ng tanong kaya bang sa tanong abad niya so tigun ng mga loko sa piano sugan tanong sana mugang kaya kawan. Tunay ni ba bandingan tanong na ayad na kapian yan na mapamamagay ng tanong so dalag ng suara ang kaya bang sa tanong pagaritan si Sheikh Magister Muhammad Ismail na pialatan ron ng kaya microphone. Balasan wallah yang otawa pagarita no si Sheikh Abu Delami. Tanto tua maraya gagi yang otawa mi apa magusay ni raktano. Ay mabuha ki tali ka kanon, ki yung bunga kanon. Na dito no pakalilipatan naging gaya
katatawag tanong sa gingay dunia na langon na yung mga tapang. Okay. Kaya din sa mga detaranan, sugal ba ka mapiyag, sugal ba ka marata, kapara tapangan tanu Allah o anto na ipenggal ba katanoron. Okay. Adna surah sa Quran, mismo ayat na ngaran yan na Al-Humaza, Suratul Humaza, Sheikh. Giyang kaya surah na Makkiya bil ittifaq, pa na miyagayon na yung sa mga ulama sa kanyan na Makki. Initoron si sa Makkah. Udi na initoron apiander pa kinitoron non na minitoron sa kanyan sa unaan o derang pinakapakatransfer sa Madina. Giyang kaya Al-Humaza, Suratul Humaza, na unaan niya nagiyang kutuakatir Allah subhanahu wa ta'ala tigu Allah wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Pamana misa pas wallah sa iko masa oy kamata na sumasnusia na mapapadalam si iko kalugi kalapis. Ay buti biyun wallah nagiyang utama tawa miya magamal sa amal salih, ini pamagu si eteran so benar, ini pamagu si eteran so kasebar. Nagiyan kaya Suratul Humaza na isa niya kilangan si ikutaw miya lapis. Oy, agu antunay kiya lapisanon, oy agu antunay kendudan yan. Oy. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala, wailun likulli humazatil lumaza. Ayaman naging utawail rao na kapagada panas, panganiyo to sa kapagada panas, siksa, kabinasa, na bagian o sera no to humazatil lumaza. Okay. Giyong ta humaza rao na tigo mga ulama agi ito sa mga taliantaan. Oh, gitong check. Giyong ta lumaza na giyong to mga tawa pamana mamakasudi. Okay. Isa upamako pangdutan no si kitab yakin na Al-Asfahani na gito'y kumatanoron ayman na humaza na giyang kutua mga taliantaan, mga tamaganta, lumaza na giyang kutua ayman na niyan na al-ightiyab wa tatabbu'ul ma'ab. Giyang kutua kapamaganta mars ayman na niyan na kapakasudi, kapamakaito. Okay. Sipman si ko kitab yakin ni Abu Hilal Al-Askari bituan niya sa Al-Furuq Al-Lugawiyah na ayat tigian humaza nagiyong kutwa katero masulan katero masulan ayabunta lagi yung kutwa katero na kapapakaito giyong kutwa kasul niya na diyang kaadikin nagupapakaito. Okay. Na Aslinya sa pamagitan. Oy, betar na di man ditero na adikin nagukwana. Barat na. Oy. Oy. Giti miali sa Quran na ita qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin. Oy. Tero ti wallah tero angka kadnanakan na melindung ako ka kung mga pangusiw syaitan. Na sa mga pangusiw syaitan na di keneg. Oy. Kay baratov keneg tanon na di tanom yan kay baratay Muhammad di absumya ka to na niya. Gitu. Lagi ang ito lumazaro at igigin niya akuan. Miyali sa giyang ito Al-Furuq Al-Lugawiyah. Nagiyang ito katero kapapaka ito mas mapayag manubaging ito akuan. Miyaw na. Alba na mawala matira na yung ito humazaro na kapapaka ito ningula lang sa ngari. Pama dila mangula sa dila. Nagiyang ito lumazaro, nagiyang ito kapapaka ito anggula lang sa dila, anggulan sa lima, di makanggulan lang sa iko mata. Ano pa na, pamana sama na to na di makapapaka ito sa mata. Oh. Kapaneri Syria. Gitu. Dito na, sa musulima, dataro to mabuha solima. Barat yan na adni barata sumiyagad. Saya kito na mababa. Na pisig na lang kasap kata sama na to na kita may tanong kagi kaida. Dalalatul fi'li ka dalalatil qawla. Kapangaksyon. So di manggelebak ko gelebak. Ngula na si ko apa pa ito na datar no to so kiatiruangon. Den namida no to siya ko. Oy. Datar to magi utama ta kita ti Sheikh kapanere sire kasil garyo. Udi na
So mga peduna ada taroto. Away. Giti sabab adna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pitero yana shiraru ibadillahi al-masyauna bin namimah al-mufsiduna bainal ahibbah al-baghuna lil bura'il anat. Pamana pedekum mga piyakarata-rata amang ori penwallah nagiyang kutua aid na iplala kawiran. Oway. Aid na iplala kawiran nagiyang kuto kasuruyan. Oway. Na mga resulta na ng mga kapamagantaryo, mga peda mga buntalian. Oway. Ikadua na al-mufsiduna bainal ahibbah. Kebinasan ni nagiyang kuto ang giginawa Paman nagiyang kuto giginawa mga tao na kebinasan yan. Kaysa napkesabawan na ginapamaganta, ginanakasuro yan. Yan yung mapakamblablag. Di na ni mapakamblablag. Al-baghuna lil bura'il ana naging utwa ketagu ni sa kalalungan naging utwa tawa de kasalaan yan. Oway. Nagina ni mapamana mga rarata na gelebak. Oway. Kailangan suka pa ng gilay tanoron. Misaw sa gina na miyaloy tano na miyakarayag aped sa kapke binasa o ayamanan yan na udi na kapke potol kapke da udi kang giginawa so kaisa-isa na paganiro naging uta pamagan tao giyong utuwa miyalo yaging pagriya na giyong utuwa hadith aso Rasulullah na tingong mga sahabat tadruna mal ghiba kataw niya ito na yung kapamaganta oy tigo mga sahaba Allah wa rasuluhu a'lam gitu saya oy so Allah ako susuguyan ni lebih na mataw tinaya ka pamaganta na sukalo yang kako pagaring ako mga siya au pamakumadadar pa na din pagi gubamaloy oy Ipkagudyan no pa. ipkagudyan oy gita kater wallah subhanahu wa ta'ala wala yagtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu. Pamana di pamagentaw isar kanu susabad di pamagentaw sabad kanu susabad beti wala kabaya iyo na makani susapo o pagarinyo agi mo to sapo gi mo to pagarinyo na matay berat na ini berat wala so tao adi mamagenta sa peken sa sapo amiatay. Ano siya panamya ako? Matay. Oway. Na isa katurur mga ulama, ngayong takinibarat nun wallah, na sabab sa giyang kutuwa di mamaganta, na si kumasa di na ni kapamaganta sa giyang uta di mamaganta, na giyang uta di na ni pamagantaan, na di na ang kedifi na ginawa niya ka, mana di makadadar pa. Di maadadar pa. Oway. Nalaman na giyang uta kinibarat nun wallah subhanahu wa ta'ala ka, inibarat yan sa pamana, so di mamaganta na peken sa sapo, amihatay. Oway. Sabi sa giyang ko tuwa, kisa po sa giyang uta miyatay. Kasi kung masa kapkenaon na di niyang kedifi na ginawa niya, sabi sa giyang ko tuwa, tao na matay. Oway. Na dataro makaibaraton, sige ta kapkenaon na di na kedifi na ginawa, di makapilali sa tinay, nung hipkenagi sa puwakan. Oway, giti pa man ang mga ungangan ro. Isa pa na giyang ko tuwa, masa adi ka pamagantaw-taw sa giyang ko tuwa, di na di pamagantaan. Na dataro di niya keminasaan yan. So maratabotop di so erdo tiktano oway na data lagi yang utakap kena sagi yang utasapo amiata ya pekero petagi yang utasapo na data no to mga ibarat yan oway giti paganay isa mga sabab kesababan sa kapkedo di kang ginawa ni sa lagi nga na alriba kapamaganta oway kaman ko di nga di pamaganta na sama to na kaya tagud jak wano malor kan kaya tagud sa kagud. Okay. Ikadua, na giyong utap metu sa albuhtan, giyong utap yali giyong pagriyan na giyong utap hadith tigu sahabat si Rasulullah udinat tigu isa mama si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in kana fi akhi ma aqul amay ko sudiran diteron na matatago si ko pagriyan na muslim na tigu Rasulullah in kana fi pamaw matatago si ko pagaring ka agiang ko to dingon di pamaganta na fakadightabta na sabnara pamana miya pamaganta ka
Wa illam yakun fihi ma taqul lameko diun mata tagu agi yang kutua dingon di pamagenta faqad bahatta naging taga kateri agi nga pagariakan asabnara kiya tuhman ka. Oway. Kaya tempuan ka sa ay maanan yan na di benar. Oway. Na ikatlo ay maanan yan na kusabo pa sa kedu di kang ginaway gitu ka pagariak kedeyan. Na ikatlo na giyang kutua ay maanan yan na an-namimah. Yung utak kasuro yan. Oway. Yung utak kasuro yan. Tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qattat. Oway. Sa riwayah laon sa sahih Muslim sahih Bukhari. Sa riwayah na la yadkhulu al jannata namam. Da pakasul sa surga ay mana niya na suro yan. Oway. Biasa na Nabi sallallahu alaihi wasallam na luminus kaniya si sa Madinah na miyan giyen suara absiksaan. Dua ka tao mama. Oway. Wa ma yu'adzabani fi kabir. Akna ba tigu Rasulullah ipsiksa kira nagiyang kutua margen na palawgi na dusa. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min al-bawl. So isa kira na ay manan yan na di penanggila igirap sung sa desel na di penanggila sa giyang utakap kitar se kuna giyang utua najis. Oh. Isa kaya manero ng mga ulama na di penanggila sa ikukasap ng sa aurat. Api yan dumatatago na pakakuan yan. Ito pa na isaw. Aba ahaduhuma fakana yamshi bin namima. So paman so isaw na tigin tigo Rasulullah na ayep siksaon nagiyang kutua aid na iplalakaw niyan nagiyang kutua paman na kasuruyan. Okay. Gitu paman na ay kasuruyan na kita naqlu kalamin nas ala jihatil ifsadi bainahum paman na di nga di pakatutugalin na naging uta katero sa ayaan tap ko na mabinasa giyang uta mabinasa nga giyang uta tawa paman na pipikir na binasan ka. Oh gitu Sheikh. So tinta na din di pakatero taong duran sa mga tao. Oh ay di pusag na sa balawalay na sumaya sa balawalay na tinasiman naman na mana surup mana hindi pakatutugalin na ng uta ko na. Oh ay nagini ni pinakamalaado sa kita pa kabasagi nga pagreya na paman na katutugali kat paman na katurubo na paapo lang sa ano paapo lang sa tao. Okay. Ikapat, okay, kuwanta na sa mga gagang benda malam ya. Okay. Ikapat nagiyang utuwa as-sukhriya. Okay. As-sukhriya, giyang kutuwa kapag ito na sa mga kapag-isuso, gitu ipantagawan yan? Kapag-isuso. Okay, kapag-isuso. Tigu Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu, la yaskhar qawmun min qawm, asa ay yakunu khairan minhum, wala nisa'un min nisa'in, asa ay yakuna khairan minhum. Pamana hiskan wa miamarateya na di pergi sewi-sewau sabad kano so sabad. Oh, udi na so pagtaw na di na pergi sewi-sewa so isa pagtaw. Detar mo mga bay aso isa mga bay na di na pergi sewi-sewa. Kapag yung tadi nga di papakita no ka, di nga di sudiin na mas makalalabi ubas ka ay manan yan na di ay manan na di sudi. Oway. Na isa na ay manan yan na kap kedagiang utwa di kang ginaway gira pa man na kuwan piyamba ito kasi giro piyamba ito kasi pagaringa na managin ito ay man na kitagun sa man na rata ginaw na gito ni kap kapotolo ay man na di ka pa kang giginaway. Okay. Ikapat to ikalima paganda no kami kuwan nagiyang utwa at-ta'ir wa idhar syamatati lahum giyang utuwa paman na kapaka kipalatan kapaka to kipamalatan kasi ko aymanan yan na mga karibetan. Oy. Agusto mga aymanan na mga paawing. Oy. Na ay ginagawa na Sheikh na adna mga tawa ibarata na kabayairan na di mapayag sa mga karibatan niran. Okay. Ugid na pamapagilingan na si Kusalakor na kabayay na mapaman na kalkaan ibarat na katukan ng mga to sa karibatan ka. Ibarat na sa na katukan ng ibarat na katukan ng ibarat na mapayag sa mga karibatan na sama na to naman ko to na kirang ita na di ngo to ikuswata. Okay. Isa pa na tigo mga ulama mga buntalanan na giyang ko to kapang tuma. Oy, pengtuma na kaso pedeka
si iko bedegan ng mga tao, si iko kadek-dek lang siya mga tao. O ibarat na kata nga siya gitu di simbayang. O na si iko kasi singgilin na dangon kwan. Dengan pang tumay ka, tialawan kasi ko mga tao, tingin na ay pagare na ay kayo mo sawirakan ka, ay tingin na pang tumangar ka na. Iya simbayang na sama no to na di ganyan buka parat ya kasi sabu miyaw na aki-aki ang wani na diman. Oy. Mga di masayo. Oy. Simbayan na pa na kay barat. Kan juga utama. Ke oy. Barat na tialawan natin nga ganun kaya nga kaya gilbek ka awan. Oy, na di ganyan bu ke paratera miyaw na lagi ng utama ratabat. Lagi tima lagi ng utama turi alimam Syafi'i rahimahullah. Tina ta'ammadni binushika fi infiradin وجنبني النصيحة في الجماعة فإن النصح بين الناس نوع من التوبيخ لا أرض استماع gitu mana lagi orang tahu pamana tigu Syafi'i ya gira pun tumana wana siko pamana da taurun owai pagaw tani ngaran lagi nang apang tuma sa mana niyan na siko kadek lang siko mga tao bedegan ng mga tao ka la arda istima di ang butikin kabayaw bang pemakin dega apa mana kuno lagi ang to ay mana niya na maratabat owai na giyong tatigtano at ta'ir wa idhari syamatati lahum ay mana to na giyong to kapayagan ka si ikupagaring ka a muslim sabab kung minisuga to na tiuba o di na minisuga to na mga awida akal na piniki ilaing kaon mabubabaya ka owai na isaw to ay mana nakapkeda o di kang giginawai owai kita tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tudhiri syamatata li akhik fayarhamuhullah wa yabtalik dinga piki gedaman uli na piki dinga piki sifat si ko pagaring ka muslim agi ng takap kebebaya kasi ko masa ay manan niya na kaya sugot yan na tiuba kepakaya pakaden wallah naskah mani ay manan niya na masugot ay manan na tiuba ibarat na sa pagaringan na miya sugot ay manan niya na tiuba miya pobre na pigdem ko na mapipeginaw na rin gina so oy o di na si ko kapag nagsel mo siya ko na siya ito agita padaga na pamakuan na dama kapasi ko subject piglasan yan oy na detaro pikis sifat ko na mabububaya ka na ini sa paro to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab sa kepakaya misugot terkagi ng tamin sugoton oy na tigo ba sa mga kangodan na kepakayas ka na makarma ka. Oy, makarma kasakap man ni pamana masugatawan. Oy. Na gitu, kita tahu wailul likulli humazatil lumaza. Kita humaza raw na ala wazni fu'la sigatun tadullu ala kasrati suduril fi'l. Pamana mangguna na sa pamana kadak lagi ng tua di kanggel bekas lagi ng tua upama ka pamagenta na taliantan tamagenta tigiran. Pamao kasudi na makasudi. Para teman na ayun yang gelebak. Nah kata ba prilaw na aming atas utang kita biterwa na. Wah siya ipiano daw sa ging apagari ang benar kita ligyan. Owai na tanto masagugud nagu ayamanan yan na mapya. Kaya nagatano sa giyang ko ang mga payagan ng kaya bangsa tano. Si sagyang ko to osen ni sagyang kaya kapamaganta kasuruyan yang utak apa pakai itu aguso mga padian ipunya tanorom bu sagyang yan di pamemikiran buat na mga kibgener tanong maya tausiya na maloron tumalik sa kawan di bumati na ino kagid ni manani naging kaya oras apko sartano saya na inshallah na sara mag-ikhlas tano na sabab ko di tano di kapang nala si ko mga sabda no nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam aguso para manukad ng tano Rabbul Alamin na inshallah na kaparuli tano so balasyan. May isa guro na Allahu alamu kawin ni hadith wanta ka daif wait na mampan mo to na adna mapapadala mo na faida niyan. May isa na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kumasan yan na adna mini sarmo ka titud na madu ya dudu na mini sarmo kaya na utamadu na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam matanatiyen na adna manusia adna tao apad si ko mga munafik api yang maganta iyan so isa si ko mga muslim so ay mituturo yan naging ko to miyang maganta ang munafik api ang maganta iyan so muslim
na somya po tang tabo ni namya kadudu. Namya ba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So mga hukama, mga mampunay sa lalag na ano ini bugera na pa kaisa. Tira na ato na tingin ni hikmah sa sobaw o taliantaan na di tanong kebo sa giyang kaya sa tanong. Aba di siya ko pa sa orason na miyabunin ang utakad ang utataw adi mamaganta. Nasisagi nga masa na di tanong kebo. Ito na tingin ni hikmah tingin mga na aya pada ini kuaniran illa apitero iran na tigiran na li'anna al-ghibata qad kathurat fi yawmina. Ay ko na pamana aya sabab pa ditano ka kebo ako bo o mga taliantaan, mga adibo ng mga taliantaan mga adu. Na sabab pati sa iyang otwa sa iyang kay masatan na minda kala tanto sa mga taliantaan. Kapkiri ta guru sa api sa iyang kay Facebook na may kadada ng mga tamagan taon. Guanin aya bu di mamaganta na manusia di nga kataw na di ganyan ipamaganta na imato na pa kaya teron ta alay bagap kay ta sa mga post ay pagpusigiraw adin di pamaganta sigud na kapamaganta. Miya kadakal so di mamaganta sa masa. Nasaba pati ko mga hukama sa miya kadakal so mga tamaganta sa kaya masa sa masa tano na tiyan na fam talaatil unufa minha. Miya panud sumangirong tanwa ko. Pamana bawa madu sa yung tabo ni namya panud. Ayat tingin na ibarat yan na lagi dang koto amama asumyunod sa giyang koto aderpa aplimpion ko mga kobala pangapangayaman. Ayang utati amama asumyunod sa giyang koto pelimpion ko mga tunay ni ba mga kobalo mga pangayaman na dinian kegugubero pagistidi. Sabab sa giyang utak kadwang koto mga kobalo. Uwi da tigid na ad na mga tao sa giyang koto adarpa aron siran peken, ron siran peginum sa giyang tadarpa mismo. Pelimpyo sa giyang koto tunay ni ba mga rarasi ko di nagyang koto mga diran kebo. Ay tigid na sabab nakagigiyang koto ang mga tao sa giyang koto adarpa na miya imiyon ng tangirong sa giyang tabawang koto amadu. Na siran peken, ro siran peginum, ano penaron pekatoro. Naging tamin ni sang ipam ataw adinin katawan ng otwa derpa. Na dinin kegegubero pagistri. Pamana ay barat yan na gimana nga kaudala. Mamadu man nga kaudala. Sa kaudala karabo kata nga sa kaudala. So pagi ka nirana. Gimana kaudala na madu. Na kanaba tayo ni pagibarat sa basi ko mga bangsa tanang mga marawas sa katana kuno pamana miya kasagat sa nga kuno kapangayam sa pangayam na mga kodal na ino tadi matero kakagi experience ta mo na kibrataw na lagi nga kodal na aya kapyan niya na mawatan sa walay ano to sabab nakagis kanya na madu na so anak ko dalian na dinian kubo ang utakad ko dalian. Ano to sabab? Nakagiyumiyala yamang ko to ang ngirong ang uta kikudal sa giyang uta kudal sa giyang uta ay manan na mga kuwan niya pangayaman yan. Ugay daw na makambisita sa giyang uta walay na mawat naman na pagkabunin ng uta kado ko sinari niya madu ako dal. Aba na riyata ya sapi yaw din na tete ya sapi ba mamuta. Madu. Na sabab sa giyang uta kailam yan na din yan kibang uta kado ko dal yan. Na lagi din natin yung mga ulama so mga taliantaan sa giyang kaemasa asabab sa giyang utak kaya layam ira sa giyang tadiran ni kapamaganta na di kebo. May layam siran. Ay nabayo kiran naging otwa ay manan yan na sa lakaw kiran di raw ni kapamaganta nasa para nakasiran ay panay sumugiran na pwede benar. Pwede benar tigiran. So ay manan yan mga bangasami na ay pakarayang tanong saya na ino mga day baad na masasalbo sa giyang kaayap pero nagiba kapamaganta ang naba kapamaganta. Mamana, baad na masasalbuon, kanabay ni itong sa kapamaganta. Hindi na, sotiabiyon lang tayo. Sotiabiyon. Naad na katero sa yaw, mga ulama, ano, katali ka mo nga guru tano. Ad na mitero sa taloti man natigyan amin itong sa kanabas kanyan, kapamaganta. So katero nga sa giyong ito, karata ano dato ajair. Managyung tada to amyang akwala,
na kapag pernah mga makakuha sa yung masa ibarato. Yung takatiro nga sa yung tada to amyang ako wala si ko gelbek yan nakapangako wala yang ngalanded nakanabuto min itong sa kapamagenta. Pianaro kang uta mga karata ka dato. O di nagyang ko to tawa fasik. Songkalid. Songkalid at tigtano. Mana so tigtan kamumurakaan sabab sa yung tagal bagyan. Sabab sa yung tagal bagyan nakapanong kalid. Nakadaba marata akapter wang sa yung tagal bagyan nakapanong kalid. Kan kapananggilo sa lakaw ra. Baka kaid. Ikatlo at yung mga ulama nabamin itong sa kapamaganta naging uta sahibu bid'ah. Yung tadingal ba sa mga bid'ah mga galbak. Naging uta katiro nga si ko galbakiran. Yung takatiro nga si Kugal Bakiran marata dahil dato so katiro nga Kugal Bakiran na marata o di na so katiro nga Kugal Bako tawa fasik o di nagyang ko to ataw ading galbak sa galbaka bid'a na yung takapakarega nga si Kugal Bakiran na nabutat yung mga ulama mini itong sa kapamaganta ay manan yan na niat ka sa o ba makakaid o ba maka-antior o di na o ba makararadang ko ta galbakiran na marata si Kusan Nakakira ano ka pa nang gilay. Uy, dago po naka-ether, so galbagiran mismo siya ginawairan. Mana so pa yung mismo ginawairan, na yuti ay mananin namin itong sa pamaganda. Nakati ang ngayagurutan, nabued na kisumpatianon, na naronta nurod na imanan yan na pos ang ayakwan. Tunay ni ba bitiratan, no, tanunin masalam, sa inidawag tanoron puro man ang aya microphone. Balasan wala gyang utuwa ginge pagarian na si Sheikh Abu Dilami. Tanto to ko miya karere gyang utuwa piagusay niya katano. Oway. Gyang utuwa karataw ka pamaganta. Oway. Gyang utuwa sabo pa inutano di kebo. Pamana ungang ano to ang aturo mga sabo de mawala mao. Inutano di kebo sabo sa gyang utuwa kelayam tano. Kelayam itano si ko pamana kapamaganda oy na dia pamawana miya lemon so ini berat lagi ngota ging pagariakan kita inaluinian ada taratigin sa di taragi ko to tigin akuan kodal oy asab sa kele mo naging ko to tauron na dinang kebogi ngota kaduino pamaw tigin ko sala kawa makauma na nini kabuan yan ron natin na miya duduwe de oy ay gado ni tani pakalilipatan. Miyalo niya naging utuwa. Adna tiya biya si ko kapamaganta. Okay. Ala tatabiyan no agama Islam. Da pedu naging utuwa. Ibarat na gyung utuwa taw na pinanggilan naging utuwa galabugyan. Na kailangan na mapakalangan ka ko mga tao. Okay. Okay. So di ang kaya maanan yan na sabi sa saging utuwa kay da darura tutukan darubi kadari. Ayo pamana so di ang kaya maanan yan na kapag kayo nangangasing kong mga tao. Naba pamana piyakay na sa mga tao. Oy, natamang ko mga pamana sekreto ni naman inipod ko na sip nagsiken nagigiya. Oy, simsiken na nagiya. Oy, ka pamana biulingo to okay ta sama aling so mga pada pa mga papaawing yan. Oy. Na tanto to kumiya ka pia. Ilaw man naging utami lagi nga pagariang sa miyon na. At na mga tao ay barat na panananggilan ng sudusa o. Ito, ini barat ang kapusa. Barat na manananggila, barat o bugan ka sa tamok na kisarigan. Okay. Di niyan din na malbot yan nun. Ibarat o sarigan ka kapay, pinakasarigan sa ibarat na sarigan ka sa ampiento na bigla siya isirikaw na di ka niyan kandusiyanan. Okay. Pamana, may lengo naging uto akala kapanan ng gila yan. Ugi na si ko may karon sa kapamaganta na malbuda ka kasawan. So tingnan datolan yan. Okay. Nagina ni nasalullah al-afwa wal-afiya pakalides tan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Sabi sa inuanan kid na mga dataran na kapaman na tepangan tan wallah wan. Okay. Sumarata og sumapia disilip sumapia og sumarata. Okay. Ginto ka Rasulullah bihasabi mri'in muslim an yahkira akhahul muslim o kama qala alayhi salatu wassalam pamana kesanan nakarataw tawab din hindi ka pamakito ako pedian hindi ka papakaitua way al muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu way so muslim na pagrenon sa muslim dinian pelaliman way
wala yahqiruhu dinan pamana pagaiton wala yakhduluhu dinan pamana tewarangan pamana siko tewarangan ni na dinan tebangan udina gege oi wa balasan wallah subhanahu wa ta'ala geng pagariakan agu balasan wallah subhanahu wa ta'ala geng kaya mga pagariakan sekarang mga pagariakan mga bubayakan nami yang mamakin oi saging kaya kaya pamagusemi panganita wallah sumapio na kuntan na sumara tau mana pamana ben na karibatan na kailan na pawatan ini hoy na piano dal saging ya pagar yang nasi Syekh Abdullah. Nah gitu badasan tanu wala sama dalam apa ya supaya tanu busi o mga pedauras insyaallah paandud na mirkan salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.